Hello mga ka-Fairview! For today's video ay itutur namin kayo sa aming ready for occupancy townhouse units. So as you can see, we have here 14 units. Meron pa doon sa harap. Tapos ito ay 7 na nasa likod. Ayan. So makikita nyo dito ay open space na siya, provision for parking just in case pinoproblema natin ng parking area, no? So no worries dahil open space na ito. And ayan, ito yung ating mga units. Each area or each unit ay merong 50 square meters na lot area and floor area is 95 square meters. So ito ang ating corner unit. Ayan. So ito na lang nag-iisang available na corner unit natin, which is 2.8 million. Ayan. So ayan, papasok tayo sa unit 14. Ito ang ating makikita. Ayan. So, makikita natin, no, na fully furnished na siya talaga. Ayan. So, ang ating wall dito ay HardieFlex ang ginamit for partitions. Just in case gusto nyo po ng extension sa inyong sala. Ayan. So, each unit mayroong 3 bedrooms and 2 bathrooms. Ito, isang bedroom sa baba. Ayan. And, meron tayong bathroom dito, in which ready na rin ang electricity and water niya. So, hindi na natin po problemahin, no? Talagang pwede na agad lumipat. At ito po ay provision for laundry area or utility area. Ayan. So, pumunta naman tayo, no, sa second floor. Ayan. Punta tayo sa second floor. Merong 2 bedrooms dito. Punta tayo sa unang room. Ayan. Meron din tayong mini balcony dito. Matatanaw natin ang likod. Dito nga po pala ang ating sunrise. Ayan. Okay. And then, dito sa ating second room, dito sa second floor, and another bathroom dito sa taas. Ayan. Dito, pwede pa tayong maglagay ng mini sala, just in case for visitors. Ayan. And halimbawa naman po, na hindi na available tong corner unit natin, ay meron tayong tinatawag na inner unit na ipapakita ko sa inyo maya-maya. Ayan. Ito naman ang ating tinatawag na inner unit at ang pinagkaiba niya sa ating corner unit ay ito ay 2.6 million. Tara, samahan niyo ko. Ayan. Same lang siya ng interior ng mga units, no? Ganun din, 50 square meters din ang ating lot area at ang ating floor area ay 95 square meters. Ito ang ating provision for laundry area. At ang ating bathroom. Punta ulit tayo sa second floor. Ayan, meron ulit 2 bedrooms and 1 bathroom. Same lang siya with corner unit.
Ayan. So makikita nga natin no na ready na siya for occupancy. Ayan. So if in case gusto nyo pong mag-site tripping, just message us for us to assist you. Thank you so much for watching.